Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako si Heli F. Minor, residente ng Barangay Osmeña Senior, Basista, Pangasinan. Ako ay isang retirado sa Bureau of Fire Protection. May asawa at 4 na anak, 2 babae, 2 lalaki. Dati ako ay may-ari ng kalindira itong pinagtatayuan ito. Dahil sa kasalukuyan pandemya, medyo bumagsak yung kalendarya ito. Kaya naisipan kong maghanap o mag-isip ng ibang negosyo na ipapatayo dito. At naisip ko itong water refilling station. May nakapagsabi sa akin kasi ako ay nagtatanong-tanong kung saan ang pinakamagandang manufacturer dealer ng water refilling machine. Natanong ko yung isang dati kong retiradong sa BFP nga si Sergeant Ferrer at nasambit sa akin na itong Watermax kasi may pinatayo na daw doon sa kanilang lugar. At agad ko rin pinuntahan mismo doon sa business site niya sa Alcala, Pangasinan. At nagkausap kami ni Sir Alfred, yung may-ari ng Watermax. At sa pagtanong-tanong ko ay nagustuhan ko lahat yung mga sinabing mga serbisyo, yung mga machine niya na dekalidad, lahat ng mga ginagamit na mga pipings, antibacterial. Kaya ako nagdesisyon agad sa oras na yon, patayo itong water refilling station ko. At ako ay nagpapasalamat din sa lahat ng mga sinabi ni Sir Alfred na talagang madaling maintindihan. Sinabi lahat ng mga teknik o paano ang mga gagawin sa negosyong ito. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na pumasok sa negosyong ito. Sa lahat ng mga kababayan ko dito sa Basista, itong water refilling station ko, ang pangalan ay Water Star Refilling Station dito sa Quezon Avenue, the back of public market. Ang water refilling station ito ay galing sa distributor manufacturer ng machine ng Watermax, ay talagang dekalidad at maganda yung tubig na hindi lalabas ng machine kasi dumaan sa tamang proseso at lahat ng mga ginamit na mga antibacterial at saka talagang eksperyensyado na matagal ng eksperyensyado ang may-ari nito. Siya mismo ang namamahala, si Sir Alfred Maximo. Kaya lahat ng mga kababayan ko gusto kong ipatikim sa inyo yung tubig, purified water na ibibinta namin. Kayo na ang mag-decide. Kaya sa pagbubukas ko ay magbibigay ako ng promo. First day, pre-refill for 1 person, 1 container. Gusto ko sa pagbubukas ko ay tikman ninyo kung ano ang lasa ng tubig na ito. Kayo na ang mag-decide. Ako ay lubos na nagpapasalamat, Sir Alfred Maximo, sa lahat ng naitulong sa akin sa pagpili sa negosyong ito. Ako ay pinayuhan na kung paano magbenta, kung ano ang dapat gawin sa negosyong ito. At ako ay lubos na nagpapasalamat sa kanyang mga kasamahan, yung technician niya, si Rick Blanco, na talagang biyasa sa pag-install ng machine na ito. Wala kang malinis magtrabaho. Talagang hindi iniiwanan yung pinagtrabuhan niya hanggat hindi natatapos
at talagang sinisigurado niya ang kalidad ng kanyang trabaho. Yung mga fittings niya, talagang tingnan nyo, talagang malinis, walang leak, malinis siya magtrabaho at sinisigurado talaga ang kalidad. Approachable siya kung halimbawa ito kamo may hindi ka nagustuhan, talagang gagawin niya lahat ang kanyang makakaya para makuha yung gusto mong mangyari. Kaya ako ay labos na nagpapasalamat kay Sir Alfred Maximo sa lahat ng kasama niya sa Watermax. Thank you, Sir Alfred. Ako ay lubos na nasiyahan sa lahat ng mga payo mo sa amin, sa pag-guide mo sa business na ito. Maraming salamat, Sir.